Sa mainit na syudad sa bansa ng Arabiano, anong hirap talaga ang kumita ng pera. Kakapal ang iyong kamay, masusunog pa ang kulay. Sa aking pagtulog ang laging iniisip, mubilis ng araw upang ako'y makabalik. Itinigil ang bisyo, alak, sugal, sigarilyo, upang makaipon, magtitiis na lang ako. Napakasakit ko, Kuya Eddie, nang sinapit ng aking buhay. Napakasakit ko, Kuya Eddie, sabihin mo kung ano ang gagawin. Ako ay natuwa, sumulat ang aking anak. Ako ay nabigla at agad ay lumuha. Itay, umuwi ka, dalian mo lang sana. Si inay ay may iba, nagtataksil sa'yo, ama. Napakasakit ko, Kuya Eddie, nang sinapit ng aking buhay. Napakasakit ko, Kuya Eddie, sabihin mo kung ano ang gagawin. Ako ay umuwi, gabi na nang dumating ang dalawa kong anak, sa malayo nakatingin. Matay na mumula, halos nakapikit na. Ang kanilang kamay may hawak na marijuana. Ngunit ang masakit, ako'y nagtataka. Dalawa naming anak, bakit ngayon ay tatlo na? Mahal kong asawa, may kasama na siyang iba. Anong lupit naman, dala pa ang aking pera.